Alright. Ngayon, tutorial 106. Ang 106 natin is about sa mga equipment na ginagamit natin para mapagana ang Autocad. So, una, computer. So, alam nyo na kung ano ang computer. Pangalawa, yung software ng Autocad. Kasi, walang software, walang Autocad. Okay? So, ang Autocad na software ay nabibili sa website nila. Meron ding student trial for 1 year ata or more. And download nyo lang doon. Then, third, yung ating keyboard. Ang keyboard ay may mga shortcut commands yan sa AutoCAD. Kaya soon, i-explain ko din kung ano yung mga yon. Okay? Ngayon, ang pang-apat ay ang iyong mouse or optical mouse. Ngayon, sa optical mouse, ituturo ko or i-explain ko sa inyo kung ano ang function niya. Okay? Mag-drawing ako ng mouse. Okay? So, halimbawa, ganyan siya. Okay? So, ito ang left click. Yan. Dito ang right. Okay? So, sa left is select object. Dito. Kaya niya, no? Left. Click mo yung left.
Okay? Ngayon, diba? Ayan. Oh, yan. Yan ang left click. Okay? Okay. Ngayon, yung right naman ay mga option menu. Yan. Nandyan yung repeat trim, repeat input, clipboard, isolate, undo pan zoom, redo pan zoom, steering wheel, action recorder. Yan. Okay. Ito yung ating mouse, pangalan nito, mouse wheel. Ang trabaho ng mouse wheel ay pan and zoom. Ang pan yung ganito. I-press mo yung mouse wheel, ayun, lumabas yung kamay. Kaya igalaw-galaw mo. Yun ang pan. Ngayon, ang zoom, scroll mo ng palabas, scroll mo ng palikod. Yun. Paharap, palikod. Paharap, palikod. Paharap, palikod. Okay? So, yan po ang gamit ng ating mouse. Okay? Maraming salamat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po. At pag-click yung ating notification bell para ma-update kayo sa mga tutorials. Okay? Kita-kita tayo sa next tutorial.